This Legal Pinoy segment on Kababayan Today is brought to you by the offices of Attorney Rhoda Yabes Alvarez. Para sa inyong mga suliranin ukol sa batas, makakatulong kami. Mga kababayan, kasama po natin ngayong hapon na ito mula sa Honolulu, si Attorney Rhoda Yabes Alvarez. Hello, Attorney. Kumusta, G? Aloha. Aloha! I'm And so welcome. happy na nakabalik ako dito at palagi naman pag nandito ako, I look forward to our kwento dahil talagang nai-inform ang ating mga kababayan lalo na pagdating sa immigration and family law, no? So pag-usapan natin to kasi maraming mga kababayan na gusto nilang dalhin yung mga kamag-anak nila mula sa Pilipinas dito sa Honolulu or sa Amerika. Let's talk about adoption. Ano ba yung mga requirements? Kasi alam ko iba yung requirements sa Pilipinas, iba yung requirements dito sa Amerika. Paano ba sila pwedeng mag-sponsor o mag-petition ng mga tao mula sa adoption para makarating sila dito? Alam mo, G, marami sa ating mga kababayan, they want to bring in their loved ones through the adoption process. Ngayon, hindi nila naiisip na merong requirements ang Philippine law, meron ding requirements ang US immigration law. So, dalawang requirements ng dalawang bansa ang kailangan tuparin. Oo, buti na lang, dito tsaka doon, meron kang kaalaman sa mga laws doon tsaka dito. Kaya double purpose, di ba? Ayun na nga. So, dahil abogado tayo sa Pilipinas at abogado din dito tayo sa Estados Unidos, na pagtutugma natin itong mga batas para ma-fulfill yung ating yung goals ng ating mga kababayan. Minsan kasi kadalasan ang nagiging problema, natutupad yung batas sa Pilipinas, pero hindi na pala uubra yung adoption for US immigration purposes. So ang masaklap na nangyayari, nadidismaya yung ating mga kababayan kasi inisip nila, sandali, attorneys, tinupad namin lahat ng batas sa Pilipinas at okay naman yung adoption doon at valid and legal yung adoption, meron kaming adoption decree, bakit na-deny yung aming adoption o bakit hindi uubra itong aming adoption na nakuha sa Pilipinas for US immigration purposes. So ang sagot kasi doon, G, maliban doon sa requirement na there is a valid adoption in the Philippines, kailangan matupad din yung US immigration requirement na kailangan merong 2-year na custody sa bata. 2-year physical custody sa bata. At hindi lang yun, kailangan meron ding 2-year legal custody sa bata. So, paano ba pinagtutugma itong 2-year legal custody at 2-year physical custody? So, let's give an example. Yes. Ang halimbawa dyan, kung ikaw ay naninirahan sa Amerika, meron kang gustong i-adopt doon na kamag-anak or pamangkin, pero nandito ka sa Amerika. Paano yun? How can you fulfill yung 2-year physical custody, di ba? Oo. Yung 2-year legal custody, pwede mo i-fulfill kasi pagka nag-hire ka ng abogado sa Pilipinas, tapos nagkaroon ka ng adoption decree. From the time the decree is released, edi pwede mo nang i-count yung 2-year legal custody mo from that point. However, kung hindi kayo nagsama ng bata ng 2 taon sa isang bahay bilang mag-ina or bilang mag-ama, medyo hindi mo matutupad yung 2-year physical custody. Okay, ang tanong, pwede bang 6 months, 6 months, 6 months, 6 months? Ang galing naman ng iyong solution, ha? And that's a creative way of fulfilling that requirement. Kasi nga, paano uuwi yung ating kababayan doon na mag-iintay ng 2 taon? If they can do that, di well and good. Yes. For example, yung asawa nagtatrabaho dito, di maninirahan muna si Mrs. o Mr. doon for the duration that the law requires na nandun siya, pwede niyang gawin yon. Pero not everyone has that luxury eh. They have to work, kailangan magtrabaho and be here in the United States. So, kung kaya niyang 6 months, well and good. Yung iba naman, kinakaya ng 1 month o kung kailan may bakasyon. So, pagka ganon, kung walang diretsyong 2-year period na pagsasama, we try to find ways kung paano magawa ng paraan para ma-fulfill ng ating mga kababayan yung kanilang pinapangarap na ma-reunite sa kanilang pamilya sa Pilipinas dito through adoption. Siyempre, pag meron tayong naririnig na mga kwento tungkol sa ating mga kababayan that went through the similar process of adoption, mas maganda, di ba, attorney? Can you share with us a case that you've handled with adoption na
mapupulot ng mga audience yung experience ninyo from that case? Okay. Meron tayong mga natulungan na yung umpisa pa lang ng proseso, pumasok na sila sa opisina at nagkonsulta bago nila umpisahan yung process. So, anong nangyari? Pagka ganun, alagang-alaga natin yung kaso. So, alam natin yung requirements both under Philippine law and US immigration law. Pero merong mga na-experience nila because they went on it on their own, na-experience nila yung kind of problem that we're talking about, na nakita nila na hindi pala ganun-ganun lang yung process. So, merong pumunta sa opisina, nagpatulong at sabi niya, attorney, ito yung adoption namin, kailangan lang ng more evidence, so pwede mo ba kaming tulungan sa more evidence, sa submission of more evidence para ma-prove yung adoptive relationship, tsaka yung lahat ng legal requirements. So, nangyari doon, we tried to prove everything. Pero sa kasamaang palad, hindi talaga pwedeng bigyan ng ebidensya yung kulang na pagsasama, unless nagsama eh. Oo, talaga. Hindi mo talaga pwede bigyan ng documentary evidence kung talagang kulang yung 2 years na nagsama sila. Anong example nun? For example, nandito na yung adoptive parent, 1 taon lang silang nakapagsama sa Pilipinas nung sanggol, nung ibinigay sa kanya. Dahil meron siyang immigrant petition then from his wife, pumunta na siya dito. Kasi pag hindi niya kinuha yun, mawawala naman yung visa niya. Okay. So kasamaang palad, naghiwalay sila ng bata sa loob ng 1 taon lang na pagsasama. So, kulang yung, Yes. yung requirement. So, yan ang pinaka-importante kapag meron kayong kausap na talagang abogadong alam nila kung anong mga requirements at yung proseso. Kaya kung ako sa inyo, tumawag na kayo kay Attorney Rhoda Yabes Alvarez. Kaya mga kababayan, napaka-importante po na ang kausap nyo ay isang abogadong alam po nila yung pinag-uusapan nila, di ba? Kaya please don't hesitate to contact Attorney Rhoda Yabes Alvarez. Attorney, maraming salamat sa iyong kwento ngayong araw na to. Maraming salamat, G. Sa susunod ulit. Okay, salamat po at magbabalik kami here on Kababayan Today. This Legal Pinoy segment on Kababayan Today is brought to you by the offices of Attorney Rhoda Yabes Alvarez. Para sa inyong mga suliranin ukol sa batas, makakatulong kami.